Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work. Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Magandang gabi sa inyong lahat. Live tayo ngayon sa aming kalusanang istasyon nga hindi pa narehistro. Mga kalusanan, bago ko po to babasahin ang kanyang sulat, ako nga pala si Dr. Darna, ang inyong magtatambag balibag. Mga kalusanan, may letter singer tayo ngayon na taga Misamis Oriental. Mga kalusanan, ito po ang kanyang sulat. Dear Ate Laika Bern, magandang gabi sa inyo. Ako nga pala si Mariel. Ate Laika Bern, ang problema ko po itong lalaki na palaging maliligaw sa akin. Ang nangyari kasi sa kanya, Ate Laika Bern, napikon siya sa akin nang dahil hindi ko siya sinagot. Ate Laika Bern, itong lalaki na to, hindi ko talaga siya sinasagot kasi nakita ko sa kanya, Ate Laika Bern, sa kanyang ugali na may pagka bolero. May itsura naman siya, Ate Laika Bern, kaso lang may pagka-bolero talaga, Ate Laika Bern. Ayoko sa lalaki ng ganyan. Ate Laika Bern, kaya nagpadala ako ng sulat sa kalusanang istasyon para iparinig ko sa ibang mga tao kung ano ang nangyari sa akin o sa yung sa lalaki. Ate Laika Bern, galit na galit talaga ang lalaki sa akin kasi hindi ko siya sinagot. At nagagalit na din ang kanyang mga kaibigan sa akin kasi sino daw ako? Bakit hindi ko daw sinagot yung kaibigan nila? Sino naman sila, Ate Laika Bern, na bakit diniktahan nila ako ng ganon? Wala naman silang karapatan kung sinong lalaki ang gusto kong iibigin, Ate Laika Bern. Bakit dumating sa punto, Ate Laika Bern, na pati na ang kanilang mga kaibigan galit na sa akin? Pwede ba ng ganyan, Ate Laika Bern? Pwede ba na magalit sila sa akin? Ate Laika Bern, hindi ko talaga alam. Na lahat ng kaibigan niya, na kaibigan ko din, ayaw na nila sa akin. Hindi naman sa pangmamayabang, Ate Laika Bern, may itsura naman talaga ako, kaso lang hindi ko talaga, Ate Laika Bern, ginagamit yung itsura ko sa mga lalaki na gusto mangliligaw sa akin. Ate Laika Bern, may pangarap kasi ako sa buhay
na makatapos pag-aaral. Kaso lang Ate Laika Bern, napunta talaga sa wala. Nagsisisi talaga ako sa ginagawa ko sa lalaking na nangliligaw sa akin. Ate Laika Bern, ang lalaking nangliligaw sa akin may asawa na ngayon. Maganda na ang buhay nila Ate Laika Bern. Yung lalaking na hindi ko sinagot dati, na ano na sila Ate Laika Bern, maganda na ang buhay nila. Ako naman sa ngayon Ate Laika Bern, hindi ko talaga sinasadya. Sinunod ko talaga yung nandyan sa puso ko at sa isipan ko. Kung sino talaga ang lalaki na para sa akin. Ate Laika Bern, hanggang ngayon, pag makita ko yung lalaki na nililigaw sa akin dati, naiinggit ako. Nakita ko kasi sa kanya Ate Laika Bern, kung sino siya dati. Bolero kasi siya Ate Laika Bern, kaya ayaw ko sa kanya. Pero sa kanyang pagkabolero Ate Laika Bern, maganda pala siya kung siya talaga ang napili ko. Mabait naman siya Ate Laika Bern. Pero dumating talaga sa punto Ate Laika Bern, hindi ko talaga siya pinili. Ako ngayon Ate Laika Bern, nagdudusa ako sa lalaki na pinili ko. Yun ang dahil sinunod ko, nandyan sa puso ko at sa isipan ko Ate Laika Bern. Hindi ko naman po sinasadya Ate Laika Bern na hindi ko siya sinagot dati. Kasi ayaw ko talaga sa lalaki na bolero. Ngayon Ate Laika Bern, hindi ko alam, hindi pala ang lalaki na nagustuhan ko, hindi pala siya makapagbigay ng anak sa akin. 3 taon na kami nag-live-in ng lalaki Ate Laika. Hindi talaga ako nagpapakasal sa kanya. Ate Laika Bern, kaya nga napapadala ko ng sulat sa kandusan ng istasyon para ipaparinig ko sa ibang mga tao kung ano nangyari sa love story ko. Ate Laika Bern, hanggang ngayon ko lang talaga naramdaman ang lalaki na ayaw ko dati. Ngayon ko lang talaga, Ate Laika Bern, naramdaman na mahal ko pala siya. Ate Laika Bern, salamat sa pagbasa ng aking sulat sa inyo. Ate Laika Bern, manghingi sana ako ng payo sa inyo para hindi na ako maguguluhan pa. And more power sa inyong istasyon sa kahandusanan ni Ate Laika Bern. Mga kahandusanan, ito po ang sulat ni Mariel na taga Misamis Oriental.
Magandang gabi sa iyo, Mariel. Salamat sa pagpadala mo ng sulat dito sa aming kandusanang istasyon nga hindi pa narehistro. Mariel, nahihirapan talaga kami pag Tagalog. Mariel, ang i-advise ko lang sa iyo sa nagawa mo sa lalaki na ayaw mo, no, sa kanya. Ngayon nagsisisi ka. Ang buhaton ni mo, Mariel, para karoy na minyo na ka, may kalibin na ka, wala na nimo siya, wala mo na ka anak, no? Nya 3 years na mo nagminyo, naglive-in. Karon basol ka nga wala jud nimo siya, wala nimo na minyoan tong lalaki nga imong digma ato nga panahon. Ang imong buhaton, Mariel, no? Anak na lang siya. Minyo naman po tong lalaki, na maayo na po ang kahimtang. Anak na lang po imong buhaton na kung sa'y gibuhat sa lalaki, sa ilang kaugalingon, sa iyang kahimtang karon, maayo na, buhato na lang po nimo para makapakita po nimo sa iya nga maayo na imong pamuyo pod, no? Ayo ka inggit. Normal ra na. Normal na makahuna-huna ka gumikan. Wala nimo siya gitagan pagtagad ato nga panahon. Dapat kadtuon ta na nga lalaking imong maminyoan, no? Ano na lang na siya. Pagbarog na lang sa imong kaugalingon, ipakita na lang po sa iya nga kaya nimo sa dili siya ang imong naminyuan. Sa wala mo na kaanak mong lalaki, sige lang. Normal na siya, naamanggid na. Naman jay, basig day, wala pa na sa panahon, wala pa na siya moabot. Moabot na kay bata pa man pud mo no. Ang imong buhaton, anak Mariel, tanggalan na ng imong kaibog o paningkamot na lang sa inyong kaugalingon anang imong kalibin karon para mawala ng imong kainggit, no? Mariel, salamat sa imong pagpadala diri sa among kandusanang istasyon nga wala pa marehistro o sa uban nga naapay mga kahinakit sa ilang mga love story, ipadala lang diri sa among kandusanang istasyon kay amo nang tagaag pagtagad. Og daghang salamat. Thank you for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohoy. Thank you so much.